Glory, glory, glory to Jesus. Glory to Jesus. Salamat sa presensya sa Diyos. Hallelujah. Kasaliin, kaya paglihok sa pagkapanahon sa atong palimbaho mga kaibigan. Praise God. Hallelujah. Saan talaga pabilin mo sa pagtindog mga istoon? Praise the Lord. Ato ang pagabuksan ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Sa inyong mga Biblia, sumuli ko rin yung mga istoon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Praise God. Lebro sa Matthew, mga istoon, kapitulo 16, versikulo 26. Hallelujah. Matthew 16, versikulo 26 na gingon. Kaya kung sa mga kapuslanan ang nagsusa na tao, kung maangko niya ang tibuok kalibutan nga kapildihan sa iyang kinabuhi. O sa mga ikahatag sa tao nga aran magabawi niya sa iyang kinabuhi. Yes, Lord. Dalay ko na mga Diyos ni kabutago ni mo, nagatito ni mo mga kinagat karoon. Hallelujah. Nagdipindi kami, Ginoo, sa iyong mga pagliho ko, Diyos. Nasaktan kami, Ginoo, mga Panginoon, sa iyong mga ulong, Ginoo. Tugunti, O Diyos, na ikaw makikistorya ka namin, Ginoo. Dami na at labukong mga gabi, O Diyos, hallelujah. Nang inyong mga pulong, Ginoo, may mga pabuhat sa among kinabuhi, Ginoo. Hallelujah, na ikaw ang may mayaw, Diyos, di kabutagon, Ginoo. Sumaya sa pagpanginahangan sa kong mga kaigsuunan. Ikaw tagatagpo, Ginoo, hallelujah, di kabutagon, O Diyos. Hallelujah, ikaw, Ginoo, paghahatag, Ginoo, sa mga espirituhanong butaan, Ginoo. Kaya mga espirituhanong butaan, O Diyos, hallelujah, mga kinitulunta, Ginoo, sa mga ikatapusan. Panalangin, O Diyos, sa talaga mo ba kalagan? Gamitan ko, Diyos, sa inyong karoon na puluhaton, Ginoo. Nasa nilang inyong mga pulong, Ginoo, may manalingkod sa among kalay. Dalay ko ikaw sa mga ikatapusan. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. O God, hallelujah. Thank you, Jesus. Mga paglingkod mo, mga igsoon, o magdala ko sa mensahe na naguluhan. Tom Butler. Praise God. Hallelujah. Ang missionary mga kaigsuonan, nagsulti, exchange good or service for another goods or service without using money. Ang barter, mga kaigsuonan, ngunit pagbaylo na walay gamit o salapi. Amen. Hallelujah. O ang Bible sa nagsulti mga kaigsuonan sa iyang revelation sa mga barter. They will exchange, trade, swap one items for another. Nilipan ko sa itong pagduog mga kaigsuonan ang barter. Amen. Amen. Yeah. Kaya sa una pang panahon, kung hantod karon, naagihapon kining word nga barter mga kaigsuonan. Sa una, sa mga panauso ang kwarta, amen, pinayuan. Amen. Amen. Praise God. Ang imuhang manok, payuan mo lang. Ang imong isda, payuan kamuti. Amen. Pag walay barter ka naman sa una, mga kaigsuonan. Amen. Baylo-baylo. Praise the Lord. Hallelujah. O sa pandemic, mga kaigsuonan mo na nahinumdo mo, sa panahon sa pandemic, also ang online barter mga kaigsuon. Amen. I-post tayo. Usa ka sa akong bugas versus bulan. Kapakapala yun ito. Huwag bugas. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Usa ka grocery versus bulan. Ang may hiling bulan, dagang bulan. Amen. Pero pag-uban sa pandemic, butalin ang mga kaan. Amen. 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 Banter-banter lang mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Nasa diin mga kaigsuon, ang banter mo kinipad, kabyuhay mga kaigsuonan, nawa kay kwarta. Amen. Dalay ko ng atong Ginoo mga kaigsuonan.
Praise God, wala doon ang awit sa kalibutan, sa karaan na kaya ba? Katong ipagkanta nga, Pinoon obligo, baka mo yung albumay. Espirituhan, kung na po'y kanta ko nga, sa Pisuano, Pinoon nga, di ko iba'y luha, presensya mo, Diyos. Sa mga butaning kalibutan, kaya mga butan, lumalabay lamang, ang parang presensya mo, huwag katapusan. Amen! Kalapaka na ko ito. Nasakta na ba ka na nagsunan sa talaga doon ko niini kabinsahin. Ang partner niya ay, amen, bukang wala ka ni mo ganahan, imo siya i-partner sa uban. Amen! Kabili ang tao partner mga nagsunan o ganahan na. Dili man ka i-partner mga nagsunan kung importante kayo na mga nagsunan. Ang pagtungwa na gani kay gana mga nagsunan, imo ning i-partner mga nagsunan. Praise the Lord! O abilinyo mga nagsunan, dili lang mga nagsunan sa kalibutan, mga nagsunan doon ang partner. Ang pagbisan pa sa mga espirituhanong naman mga nagsunan. Doon ang iapay mga partner mga nagsunan. Hallelujah, hallelujah. Ang espirituhanong naman, pagmawag ay kalagugma sa Diyos. Pag-ipartner. Amen. Pagmawag ay nagkalipay sa munaton sa Ginoo. Ipartner na nimo ang munaton sa Ginoo sa mga material na munaton. Amen. Pag wala na kayo pagtuo sa pulo sa Diyos, imo na ipartner ang mga espirituhanong munaton kaya kayo suunan. Amen. Sa mga material na munaton kaya kayo suunan. Praise the Lord. Hallelujah. O sa mga ikapanihas sa Diyos. Kaya yung partner mga isuko, ikapanihas. Bili. Amen. Doon na ba ikapantay ang Diyos mga isuko? Amen. Di ba wala may kapantay ang Diyos? Amen. Wala ikapanihas ang Diyos mga kaisunan. Maunang di nato ibaylo ang Diyos sa atong galagaran mga kaisunan. Sa mga mabang ni ining kalibutan mga kaisunan. Amen. Praise God. Sa Biblia, doon ay binatiray ng Diyos. Huwag ako dili ko against nga madato ka. Dili ko against kalipay na ko na Diyos. Dili ko against mga kaisunan nga ako ang mga estudyante nga nag-eskwela ay po profesional. Dili ko against kalipay kay ko ang mga kaisunan. Kaya naman, maunay timailhan na rin-bless na sa ako ang Ginoo na ito'y ginagaran mga kaisunan. At dili ko mag-focus mga kaisunan na pinindingon sa Ginoo. Kaya unsa may napusulana alang sa katao kung maangko niya ang tibuok kalibutan nga kapildihan sa iyahang kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Amen. O unsa may ikahatag sa tao nga alang magabawi niya sa iyang kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Maayo nga mahimutan magpapusod na kaigsuon. Kaya bisan pa sa Biblia, kaya kaigsuonan, atong mabasa na kaigsuon sa libro sa Genesis 47 verse 17, kaya kaigsuonan. Sa iyan na si Joseph dito sa kapanahon, mga kaigsuon sa Ehipto, mga kaigsuon. O kung ang iyang mga ginikanan na dito sa Kanaan, mga kaigsuonan. Grabe ka malang puso ang Kanaan. Amen. Grabe ang ilang pag-uswan, mga kaigsuon. Praise the Lord. Apat may abot ang panahon, mga kaigsuonan, na ang ilang hinaguan, wala na pili at umahangan sa ilang kinabuhi, mga kaigsuon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pag-uswan siya dito sa Kanaan, dagan sila o mga kiniba, mga hayop o mga karnero or ang ilang mga kananong bigtas kayo sa Ginoo o mga Diyos nila. Sa una, ang ilang sakinan, hindi mga kamilyo, kurang mo na mga hiking ng mga sakinan. Pag natin mga kamilyo, mga kaisunan, natin mga kabayo, pagtahan ka na, datog lang ka mga kaisunan. Mabito si Abraham, na hindi siya datog, gumitan pinaghan siya o kahayupan mga kaisunan. So, kung gusto kong madatog, pamuli ko, ay kayo sa atin.
Pastor, wala may pambahog, Pastor. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dili basihan mga kaigsuonan nga kung tayo sa kanan, pobre ta, makaluluoy ta. Praise the Lord. Hallelujah. Apan mga kaigsuonan, hallelujah, ang Espiritu Hanong Butang, mao'y tinuod nga mahandi o ginagtuhig mo. Amen! Hallelujah! Kanawa ka nagsuon. Ang kanaan sa gihagin namin nilang pagpalikabon mga nagsuon, ni uswag sila, mga pusod sila mga kaisunan. Pero pag-amot mga kaisunan sa gutok, pito kato'y naguto mga kaisunan, duha pa lang, wala kasubay. Amen! O ang Bible nagsulti na isun sa Genesis chapter 47 mga kaisunan, matod pa nila, unsa may pili ang atong sa kanan kung wala'y pagkaon. Amen! Praise God! Unsa may pili, kining atong mga kahayupan kung tinawag tayo kikaon. Praise the Lord! Hallelujah! Huwag natin ipasabot mga kaisunan. Amen! Hallelujah! Importante man ang trabaho mga kaisunan. Importante man ang mga kaisunan na mahimong mga profesional ang atong mga anak. Ang tinuod na mahanggi mga kaisunan. Dili ka na manabutaga mga kaisunan. Ang tinuod na mahanggi mga kaisunan. Maapapolong sa atong Ginoo mga kaisunan. Hindi! O sinigod sa Ginoo, bisan pa maakong dili sa iyo na malapot ka, pero ayaw itayo ang iyong kawasan sa iyo. Amen! Amen! Ang iyong kalipang sa pag-alagad sa Ginoo, ayaw itayo sa mga butang ni kalibutana. Kaya ang mga butang ni kalibutana, mabalik na sa yuta, mga kaisunan, magabok na mga kaisunan, apang tunay mahandi ka dili magabok, mga kaisunan, tunay kinapuhin, mga kaisunan, na walang katapusan, magaplayan ako na, sa pulong sa Diyos, kaya sa atong Ginoo, mga kaisunan. Basahin niyo ang Genesis chapter 47. Binayuay sila mga kaisunan. Bingon siya po, at tungos na ka na, ako sa ito, praise the Lord. O ang ilang manahayo, gibayuan, o ang ilang kwan, gibayuan, o Amen. Isang nagpagpatahan ka, pag wala kay kakao, wala. Amen. Amen. Ang pagkaon ng kaisunan sa spiritual, pulong sa Ginoo. Amen. Kapag sa kung saan yung kakorpahan, amen. Di mapalit mo ang kaluwasan mga kaisunan. Apan ang kaluwasan na sa pagtuo sa pulong sa Ginoo, na sa pagbuhat mga kaisunan. Amen. Hallelujah. Huwag din natin di magkaplagan sa pinapali sa atong Ginoo mga kaisunan. Praise God. Mandali ang maayong trabaho kung wala ka nag-alagad sa Ginoo. Wala bili ang imo ang propisyon mga kaisunan. Bisan ang sa mga posisyon ang imo na butagan sa kalibutan. Pag wala ka nag-alagad sa Ginoo, wala bili na ako bagan sa Ginoo. Inong-indo mga kaisunan, magkahan ka, nag-alagad pa ka sa Ginoo mga kaisunan. Amen. Basta bapa ano sa luwa sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Ako ito na tagalila mga kaisunan. Amen. Dili pinaalig sa lapi. Kasi di maluwas ka. Dili ko pinaagi sa ko ang maayong pinuhatan. Amen. Kawin na ng pastor. Luwas ko. Mas ayaw ko ang ganito. Kinaya ay simba pastor. Amen. Ay simba na pastor. Maldis! Yung ako si Pasimba Pastor, yung ginagawa pastor. Ang isuon, pitik na sayawan niyo. Kaya ang tao matarong, musong ka na sa ginawa ng mga isuon. Amen. Hallelujah. Kasi di man nagsimba, pastor, ang magilan daw sa akin. Pasan nilang kayo, iban sa mga usapan na kayo suunan. Kapag puhong ta sa limang lulong ta sa Ginoo. Pero ang pulong sa Diyos na kayo suunan, mahait kini sa espada na Diyos na mga kinig sa
Si Jeremiah nagsulti, ang pulong sa Diyos sama sa naso. Pasalanan ako. Di lang po kasi yung panulog. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dalain mo, nag-atong ginuod na nag-exoon. Praise the Lord. Palampakan natin itong Diyos na nag-exoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ibang nila ang mga kaisoonan. Mga bantol pa nila, huwag pili ang among kwarta. Huwag pili ang among mga sakinan. Tungkol kayo na aming pagkaon. Praise the Lord, ang pagkaon mga kaisoonan. Sa mga espirituhalong butang, hindi na palit sa among mga kaisoonan sa Chalbe. Ang pagkakaplagan mo ni sa balay, sa Ginoo, mga kaisoonan. Nasabihin sa batang aglaw, mapagkaon na sa pulong sa Diyos, mga kaisoonan. O sa batang Domingo, munoon na sa Diyos. Ang mga halang ng mga simba kaniya, mga kaisoonan. Si Esau. Amen. Si Esau kinamagulan. O ang alam Pao na kanya. Hallelujah. Si Esau mga kaigsuunan, siya ang iya mga igsuon sa mga katangan sa iyang amahan. O ang maghod na dipindi na lang mga kaigsuunan kung pinay iya. Hallelujah. Amen. Amen. Si Esau, siyang balay sa amahan, pagkakataon. Pero natingala ko ba? Hindi mo siya kasama. Tingala. Ganong si Esau, nagkataon. Ganong si Esau, malagay suunan. Praise God, hallelujah. Maging dapat pagkaon sa gawas, malagay suunan. Nasayang panibalay sa namanday hanggang pagkaon. Hallelujah. Amen! Amen! Yes. Pag wala dito tayo pagkabala sa mga espirituhan ng buka. Amen. Dito kita muna sa gawas. Amen. Amen. Ganang amay panalangin sa balay sa Ginoo mga kaisuunan. Praise God, dili lang mga kaisuunan spiritual nga panalangin. Amen. At bisan pa kayo sa mga material nga panalangin, i-provide kini sa Ginoo mga kaisuunan. Basta manalangin ta sa Ginoo matulungan mga kaniya mga kaisuunan. Amen. Hallelujah. Basta diin ang Diyos mao mga panalangin sa mga usang nato mga kaisuunan. Si Esau sila panayap, bisan siya ang nakapanunod mga kaisuunan sa katagayunan siyang nilikanan, pero huwag pakabanan. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hindi na magkatapang niya pagpagabanan. Amen. Kaya usahay pa mo, maghula-hula ka, nga pagsimba sa Ginoo, walang pili. Mauni sa Ginoo. Simba-simba mo. Uy, nagsiyang-siyang lang sa oras. Kaya ngayon, isimba niya, kung namasan na mga Diyo, buhay kang nag-700. Amen. Hallelujah. Amen. Kung imong ablihan ang imong negosyo niya, amen. Buhay kang nag-2,000 ang pinag-apos. Amen. Hallelujah. Kini naman Domingo mo gusto. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Nagkakapasalo siya. Dahil pwede na nga, ano, ibihan kayo lang. Wami. Mapangwapa mi. Panahon Domingo. Amen. Hallelujah. Sila yung kita ba? Amen. Na ipatrabaho. Panahon Domingo. Hallelujah. Doon ay trabaho. Ngayon, offer mga kaisunan. Panahon na din pasti. Hallelujah. Amen. Amen. Sa kalibutan mga kaisunan, ang pulatun sa Ginoo, walang pili na mga kaisunan. Ang pag sa Ginoo, bisang tao, pagtahan ka na ni kalibutan, nagmalakpuson ka mga kaisunan. Ang pag wala kayo mahayong relasyon sa Ginoo, wala kayo mahayong patagal sa magputuhan mga kaisunan. Walang kwenta ang tumagay sa Ginoo. Don't partner spiritual mga kaisunan. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tanawa si Isaiah mga kaisunan. Praise God. Hallelujah. Yan iya habang pagkapangyay, iya kinigipantay mga kaisunan. Gawaya tayo. Umugaw. Amen. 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 Oh, Hallelujah. thank you, Lord.
ibati lang na ito gamay kayo. Gamay kayo. Amen. Gamay lang ng mga bikil. Praise the Lord. Hallelujah. Usahay, ato lang ibati lang ng atong pagkagalagad pagkakayo sumunod. Praise the Lord. Apat sa niya kung magpabiling ka pagkakayo sumunod. Amen. Hallelujah. Hindi mo makaplagan ang tinuod na kalipay pagkakayo sumunod. Hindi mo makaplagan ang tinuod na angin. Panalanginan ka material pagkakayo sumunod. O panalanginan ka makalag pagkakayo sumunod. Amen. Hallelujah. Lunay! Pili na pag-ausbor sa Diyos. Amen. Dunay, mga butang, kasabihin, dili na pag-ausbor sa Diyos, dili na pag-upuhon, dili na pag-abayuan, magagaysuunan sa Ginoo ang pagsimba sa Diyos. Sa una, mga kaisuunan, magasimba sila sa Old Testament. Magadala sila o magahayop. Amen. Babasa kami mga kaisuon sa Genesis. Leviticus mga kaisuon. 27 verse 10. Amen. Ang pagsimba sa una mga kaisuon, magdala sila kahayop. Dili ka pwede nga usimba nga sa diin, huwag kayo na kong hayop. Amen. Sa ako ng pastor, sa ako ng pastor, ang ginoo nila Apostol Pablo sa Roma 2:1, hagyuon ko kamo. Ngayon itugyan yung kaugalingon, yung nahalad na buhi, pinagpunod. Pastor, lawas na pinagpunod si Papa, so may buwan, may hapon, brush, may tights niya. Hallelujah. Lawas na ba, Pastor? Okay. Sige na, kaya ka? Amen. Alam mo ba tanong namin yung bulsa? Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. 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 Praise God. Ang pagsimba mga kaisunan, dili na pag-ausbon sa Ginoo. Ang maayo, dili pag-ausbon na himoong gautan mga kaisunan. O ang gautan, himoong maayo mga kaisunan. O pagkaroon na mga kasimbahanan mga kaisunan, ang gautan, hihimo ng maayo. Hallelujah. Amen! Hallelujah! O ang maayo mga kaisunan, iilista ng mga gautan mga kaisunan, ang pagsalamat sa Ginoo, sa United Pentecostal Church mga kaisunan, ang maayo, nagpabiling na itulog na maayo, ang gautan mga kaisunan, ang ngunit pinig na tulog mga kaisunan, nagdilig mahimong maayo ang tumangan sa iyo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pili na rin pag-ilistan sa Diyos. Ang pagkabalaan mga kaisunan, di na pag-ausbon sa Ginoo mga kaisunan. Amen. Kaya naman, kabahin na ka na mga kaisunan sa iyong mga saan, masabihin mga kaisunan, na wala'y malagitas sa gagawin sa Diyos, hindi ka magpakabalaan mga kaisunan. Ang dalamin ng praise the Lord. Amen. Sa simbahan. Amen. Di ka na mga kaisunan nga, mga puri. Hallelujah. Amen. Di ka na panahon mga kaisunan na sa ipausap kayo ng ako. Praise the Lord. Hallelujah. Apat, sa simbahan. Amen. Hallelujah. Ano yung maghiyan nato mga kaisunan. Hallelujah. Yang akong kinabuhin, mahimo kining mataron sa inyo. Bisa ko ba kay gana ng mga simbahan? Hallelujah. Amen. Kaya nga naman sa sige mo balik-balik sa simbahan, pagpanunaw sa pulong sa Diyos, nilunod kinisin kasing-kasing mga kaisunan, o mga kinihinugan mga kaisunan, na musunod ka sa pulong sa Diyos, magpilatahin ka mga kaisunan, kaya naman, doon ang pulong sa Diyos mga kaisunan. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. May panahon mga kaisunan na huwag kayo namigan ng simbahan. Amen. Ay kung nagpinagandindot mga kaisunan, kasi hindi mo excited mga kaisunan sa mga panalayong spiritual. Kaya naman, ang Bible lagi nagsulti, ang Ginoo lagi nagsulti mga kaisunan. Amen. Hallelujah. Nasa diin, ang mabutang niiling kalibutanan mga kaisunan. Amen. Wala kining kapuslanan kung wala ka panalagan kanina kaisunan. Ano kayo nakikasabing sa ito na yung sinatawag nato. Amen. Gamingon sila. Gamingon sila.
karon wala na harvest. Kung yung mga ngayon na tubig, ako hindi ba? Amen. Magtubog po na kong budigan. Kung niya, mooy ako butangan sa talang ako pag-amon. O ginawa ng ibig-ibig. May palang puso. Ito po niya na kong budigan. O bilang kayo sa, siguro daghan. Tungkol sa pinindot na walay. Amen. Amen. O siyo sa po, ang iso nito pag-is na mabot at wala. Amen. Praise the Lord. Dili ko against na. Bisa na gino, dili against na. Pero, kung ang imong kinabuhi, nakapokus lang yung tanan niya, mayroong tawa ang imong pabalik. Hallelujah. Amen. Amen. Ang Bible nagsulti minsan, tulang taon na ito ang mga nagsuonan. Amen. O kung yan ang mga apostol siya, praise God, hallelujah. O mingon gayon siya kalaan. Woo! Pag-enjoy ka lang. Suloy-suloy ka lang. Kao! Tawag sa inhawa. Banta mabitaw. Wala pa di pataas mo sugar. Hallelujah. Kao lechon. Banta pa. Di ba nahaglat? Hallelujah. Inom ka lang. Hallelujah. O di ba kauman? Pahulay sa kwarto na pugnaw kayo. Hallelujah. Huwag yung maingon ka kalag. Hinundugi ang imong natubuhan. Ikat mo ang Ginoo sa oy, taong buwan! Hallelujah. Hallelujah. Ako mag-exoro ng ilong kung ang matatao lang, hindi ko galain. Hallelujah. Amen. Pero matatao naman na. Masipiyat man na. Amen. Kaya sa paghimot at tanong, kung wag ka na uyan na, yung ginagawa ang dito. Amen. Hallelujah. Hindi nga ito pagsimba. O bakit? Kanuangan mo ni. Amen. Sa pinong ang lahat. Amen. Kaon ka na! Iingon ang Ginoo, oy, tao, buwan. Pag ang Ginoo na yung buwan, di ka na sa masikat, buwan na gina. Amen. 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 Di na masikat ang Diyos, pag iyong magbuwan-buwan na na. Pero tao na yung buwan, hindi na tinuwa. Hallelujah. Amen. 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 Iingon ang Ginoo, oy, tao, buwan-buwan. Tao, buwan. Praise God! Hallelujah! Kung kuhaon ako ang imong ginabuhi karong gabi na, kinsa may balag-inaan ang imong giyanda, hindi ko na panalabay at ang suunan. Apang tunay imong panalabay at ang suunan. Amen! Kinabuhi mo na ikatapusan na ang suunan. Para panagino, kinasakang Ginoo. Amen! Mas dali ayaw mo ng buwan Hallelujah. kontra sa magpabangko. Hallelujah. Amen. Dali na ayaw mo ng buwan. Kayo na may tambal. Hallelujah. Pero kini magpabangkuhan. Isa kibal mo si tambal. Iyon mo sa Hallelujah. buwan yan. Hallelujah. Amen. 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 Sa iyo pa ayuhon ang masikitod kontra na nagpasikit-sakit. Sa iyo na pukawon ang natulog kung kanalo magpatultulog lisod kayo na. Sa iyo na nasikon mga kaisunan ang tinuod na lalaluya imo na ng basahan sa pulong sa Ginoo. Sister, brother, kung padayon ta normal na lang kaluyahon kamindras na lalagad ka sa Ginoo pero kung padayon ta kaya atong kalawasan na sa panahon. Kailangan nagpaleluya. Lugay na mas pugod. Amen. Amen. Hallelujah. Kailangan ka muna balik-balikon. Praise. Sundo-sundoon. Hallelujah. Hulat-hulaton. Hallelujah. Oh. Amen! Amen. Amen! Amen! Praise the Lord! Ang mga butang niling kalimutan na dili, sagot ka nuna tayo, ato, dahil ang mga kansunan, apan ang pinakasagot niya, kung inong ibarte na ang inong kaluwasan, sa mga espirituhan ng butang, mga kansunan, ang mga mga nasa niya, at tinawag ng butang, mga kansunan ng butang, ang mga butang, espirituhan ng mga kansunan, ang tinawag ng butang, na ang Diyos sa Kristo, mga kansunan, ang tinawag ng butang, na nasa pagkalagan sa Diyos.
Amen! Amen! Hallelujah! Ayaw i-partner ang atong kaluwasan sa mga material nga butang. May kung malalagan ka sa Ginoo. Amen! Hallelujah! Panalagitan ka sa Ginoo. Postbagon ka sa Ginoo. Malagaysonan. O kung nabisan pa ang atong kalang. Amen! Panalagitan sa Ginoo. Magmalighonon ng mga lagad sa Diyos. Hallelujah. Ang pinakadako na panalangin. Ito ay pinagiliwan sa inyo ang reso ang atong kaluwasan. Amen. Amen. Hallelujah. Kaya yun ay pagkakasing Paulo sa kalibutan. Ang usa, dato, pero pobre. Hallelujah. Lalo na po ay pobre, pero dato. Hallelujah. Doon na po ay dato, doon na po ay pobre. Hallelujah. Doon na sa kalibutan, dato ka sa kalibutan, pero pobre ka. Tumagat sa Right. Yes. Wag ko kayo. Kami ato pa sa ito, makalulukoy. Makalulukoy ka. Pobre ka. Tumagat sa ito. Pero mamalagay ka sa ito. Hallelujah. Nagkaroon ka sa Diyos materially. Nagkaroon ka spiritually. Amen. Hallelujah. O niya sa kalibutan. Pero nagtutuloy pa sa kalibutan. Hallelujah. Naliso kong kaon. So sa kaadlaw katulog. Hallelujah. Ang balay, mga eksyong biling sa Panginoon. Ako nagpas ng eksyo pa. Nalalipat sa balay, nagliso mga eksyo. Ang pagsikaluhan, pinapuri at umatag sa Ginoo, primayong relasyon sa Ginoo. Wala mo siya balay, kung malagay sa unan. Amen. Kung malagay ka sa Ginoo, malagay sa unan. Amen. Pag magpatilagaan ka sa Ginoo, at resta matulyan, malagay sa unan. Hindi ka pinapagigyaran ang Diyos na malayaran ka Ginoo. Pinapagigyaran ang Diyos, hallelujah. Na pinapagigyaran ka ang pusan. Wala nang manapilan dito. Wala nang nasabi dito, malagay sa unan. Wala nang problema dito, malagay sa unan. Amen. Manapalan ka na, diya sa ating Ginoo. Usahay, may buwan na sayaw. Hallelujah. Mga nangusahay at isuhamin malipad, mga kaigsunan, magliparte ng mga kaigsunan. Amen, hallelujah, ang tinuod na bahagi. Dili din mga rutaga, mga kaigsunan. Dili kayo kanuna na bahagi. Amen, ang panag-ino ang pagpagalagan sa Ginoo. Amen, ang inyong relasyon na tumagan sa Ginoo, mga kaigsunan. Ang inyong espirituhan na tinawag. Panginoon, hindi ka magpalagayaw na tumagan sa Ginoo. Yes, Hallelujah. praise the Lord. Hallelujah. Bisan o Sabado, Hallelujah. Praise. gamay na laging bukas o tama na lang, pero hindi ko na lang kung wala. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Isang pag-ayon ng desisyon. Amen. Kasabihin mga kaigsunan, hindi natin ipahin mo ang mga bumatong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kung malagay ka sa Ginoo, hindi ko nag-uong ang pagbuyon ka sa Ginoo. Praise God na para sa Ginoo. Magbalagalawan ka, mga kaigsunan. Dili lamang sa mga matulyan. Galing isa pa na Apostol Pablo, mga kaigsunan. Ang iyang mga pag-apal, kasi di magbalagalawan ka sa mga matulyan. Ilang sa mga estuduhanong lugar, kasi di magbalagalawan ang atong pagpagalagan sa Ginoo, kasi di magkita ang pagkamahalan sa Ginoo, kung diyon sa dapat panalangin sa Diyos, mga igsoon. Papanindog ka na mga igsoon. Asa ka naging magkalipay ka. Amen. Asa ka naging magkalipay ka mo. Praise God. Hallelujah. Mga butang ba, mga igsoon sa kalibutan, mga igsoon nga mawala. Praise the Lord. O ang mga espirituhanong mga butay nga sa diin, mga kaigsunan, nga nadala kanimo sa kinabuhing walay katapusan. Namatod pa sa Ginoo sa may kapuslanan sa sa kataon. Maangko niya ang tinuod kalibutan. Maangko niya ang kanungganan. Amen. Apan wala siya na ilhan sa Ginoo. Mamatod pa sa Ginoo sa may kahatan sa tao. Kaya ikabawi siyang kinabuhin. Praise the Lord, wala tayo ikahatan sa Ginoo. Apan ang ato pagamuhaton, mga tuot
Amen. Asa na nagiging kayo. Makatulong yung gusto. Hallelujah. Amen. Pagkalipay sa kanya, Espirituhan mo ba? Kaya mga sunod ang natin yung kamatag sa kanya maabot sa pagkakas. Hallelujah. Unahan ka na ng Diyos. Amen. Unahan ka na ng Diyos. Pastor, nagawin mo po sa kaso ba sa iyo? Pastor, nagawin sa iyo. Nakita naman sa Ginoo ng Diyos. Hallelujah. Pag nagsuko may kaluwasan, hindi ka naman mga tao ay nagsuko. Ang puno sa Ginoo, mga nagsuko apat sa atin, na nagasulti ka nato, mga nagsuko. Ang puno sa Diyos, mga nagsuko, na hindi masulti, mga nagsuko. Amen. Amen. Paligkaman ta. Kung sa ito ang magmanagbaho, pausap unta ang imuhang espirituhanong kahintang na tumanag sa Ginoo. Kung sa iyo na ay surat ko sa pagkahan, hindi maunaw sa ikaw, kung sa iyo sa ikaw, hindi sa luhatong sa Ginoo. Kung sa inyong ginahimay, bayan ang surat sa kanyang rahiyan, kung sa inyong buhatong sa mga espirituhanong bataan, bayan ang surat. Amen. Hallelujah. May mabalas na ito, bayan sa Ginoo. Amen. Iyon ay pastor, bayan ang surat. Ayaw ang inyong kalawasan sa mga bataan. Ang manapang ang pag-surat. In the name of Jesus, in the name of pagkamahal mo sa Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imanuli ang pagkamahal mo sa Ginoo, Panginoon. Praise God. Hallelujah. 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 Sa ako nagiging dilihat sa Diyos, Panginoon. Kamahimang mapagkaswanon sa dalimutan. Apat Panginoon. Wala ka na napalitawan sa mga espirituhan na tayo. Ay pamilasyon na pamahalan sa Ginoo. Ang imo, hallelujah, pag-suot sa Ginoo. Pagmalaki mo rin mo hata, Panginoon. Tawag ang imo, mga kumuhatan sa kalimutan. Sana ang imo napunta, Panginoon. Kaya magitawag sa Diyos, kung sa imo na ang kay sa Baba. Kaya magitawag sa Diyos, kung sa imo magsagpat na ng kalimutan. Para magitawag sa Diyos, hallelujah. Ang espirituhan na tayo. Kaya imo ang ginahilo ang Diyos. Yes, hallelujah. Wala ko kayo na sinahat. Ang sa Diyos na kapagod ko. Ayaw ibanyo. Ayaw ibanyo. Hindi pagkasakan. Sa kalamutahan na kapasyunan. Nakawalaman. Ayaw ihapat na narinig ko siya. Pagkasyunan. Sa kalamutahan sa kalamutahan. Ayaw ihapat na narinig ko siya. Siya sa kalamutahan sa kalamutahan. Apat na nahintay sa mga tong sa Lord. Nakita kayo sa kalamutahan. Yes! Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. At ihalan natin ang mga kasalanan sa inyo. At ihalan niyo ang kasi yung kumiyakan na mahalo sa Diyos. Hallelujah. Kaya kanina pagsakti ka na ng suman. Amen. Ihalan sa Diyos ang mga kalahiyan. Isulat sa Diyos ang mga problema. Kaya ng suman. Amen. Hallelujah. Yes, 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 yes. Lord of Jesus.
kung sa umalang pagsukalit mo sitwasyon, apanalan sa Ginoo, ebede, kinyakilinta ka ng Sa umalang pag-alagad sa Ginoo, nagsayang-sayang sa panahon,